So yun po, yun tignan mga po natin. tignan po natin kung nabutasan niya ba tong karton na What's up mga kasaka? Welcome back po sa aming YouTube channel. At kung bago ka pa lamang sa aming YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, Share! and subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated ka lagi sa aming video. So for this video po, gagawin po namin ay Unboxing! So yun po mga kasaka, mag-unboxing po tayo ng yung in-order po namin. Titignan natin kung legit siya o hindi. So simulan na po natin. Tag-isa po kami ng in-order. Kaka-receive lang namin kanina. So, in-order namin siya kaninang umaga, tapos dumating lang kanina. Bilis, Dali, diba? bilis, diba? So, bubuksan po na natin kung totoo ba. So, ito po siya. May nakasulat pa po. Nakasulat po ay C20A. Yun po. C20A. Itong sa akin walang nakasulat. Pero, nasa daw sa loob na lang. Ito. Titignan natin kung go. Aray po. Ouch! Woo! Talagang so excited po tayo kami mag-unbox nito. So, abangan nyo na lang kung anong laman nito mga kasaka. Malapit na tayo mga kasaka. Ayan po, analisan ko lang yung tali. So next is yung mga taste niya. Ito po. Nalis na pala yung laman. May laman. Itong panay Oric. So yun po, nakita na po namin. Nakita ko na po, sigong sa mga sakas, solid yung panito sa yung pagbalo. So excited na ba kayo? So ang laman ng box ko mga kasaka ay white, puti! Salamat! Talagang solid po. Oh, kita nyo na ba? Puti po sa akin. 0.20A. Yan! C.20A. Itong sa akin, type siya ng ay 1911 to. 1911. Titignan natin kung legit ba siya. So, mga kasaka, titignan natin kung legit nga ba to, kung ano man laman nito. So, kapag iba ang laman nito, pwede daw ibalik. Pero kapag totoo, di saya. So ito po siya mga kasaka. Full metal daw to. Yan, mga kasaka. Mga kasaka, hindi po to totoo na baril. Airsoft siya, mga kasaka. Ang bala nito ay parang ay may free din to mga kasaka. Ang bala nito ay ganito mga kasaka. In-order ko lang to kasaka kasi gusto ay yung mga pumupunta sa bahay na mga daga, gusto kong barilin kasi kapag gabi kasi marami sila. So yan po yung kay Jeremy. Ito po. Talaga mabigat siya mga kasaka. Ito yung po yung hammer niya kasaka. Mga kasaka. So yung magazine niya mabigat din mga kasaka. Metal din po. Metal na metal. At ito metal din. Ito yung lock ng kanya ng kasahan niya mga kasaka. Okay, kapag may kasa. Kapag nil-icon mo naman yan, ganyan. Yan po kasaka yung tunog niya. Hindi po totoo na baril mga kasaka. Airsoft po siya mga kasaka. Tsaka paalala mga kasaka, airsoft po siya mga kasaka. So, si Nelson ang mga kasaka. So, ang model pala na ito mga kasaka, 1911 airsoft gun. Yan mga kasaka. Tsaka ito yung 3 bullets niya, pellets. Yan mga kasaka. Yun yung katawan ko dati mga kasaka. Really, nigga? So si Nelson ang mga kasaka ang magbubukas. Ang pan nito ay yan mga kasaka, C.20A. That's a buwan niya, Military Industries mga kasaka. Okay, Loktan, ay buksan mo na.
So, Yan, po, mga kasaka. naku, wala po yung magazine. Ay, meron mga kasaka na mga kasaka. So, yun po. Titignan po natin kung anong ano. Ay, ito po yung C20 mga kasaka. Maganda din siya mga kasaka. At saka may hammer din sa mga kasaka. Mga kasaka pala. So, Kapag maganda po, mga tsaka kasaka, na pakabigat po, parang totoong baril na po talaga. o parang totong baril mga kasaka talaga. Ganito po. Solid na solid mga kasaka. Tsaka, ito po yung magazine pala niya. Oops! Metal Yun. din po. Metal na metal mga kasaka. Yun. Tsaka, So mga kasaka, yung Paalala lang ang po. paalala lang namin po dito sa airsoft na mga to. Wag gamitin sa mga bata huwag po ipagamit sa bata dahil dahil malakas po talaga ito. nakakabulag din po ng mata. Ang pwedeng gumamit ng neto 18 above mga kasaka. Kapag kwan pa mga kasaka, bawal muna mga kasaka kasi malakas din to mga kasaka. So kung gusto nyo bang i-try natin mga kasaka? Yan mga kasaka. Ito naman mga kasaka. So, Ganun mga kasaka. yun po. So mga kasaka, testing natin. Ano bang hinihintay nyo? Tara! So yun po, kasaka. Nahulog po yung mga bala namin. Pinupulot po namin yan. Na tayo ng bala para testing na natin mga kasaka. Kasi mga kasaka, hindi totoo talaga na ba mga kasaka. Ganito po yung bala nito mga kasaka. Isang magazine ang nakakarga nito, 12 na bala. Tama na mga kasaka. Saktog man na. So yan mga kasaka, ito testing na po natin. Tsaka bago po natin i-testing tong baril, kailangan po natin ng eye protection. Tsaka yan yung baril na si Ito po yung Desert Eagle Pistol. C20A. Yan po. So, Tignan nyo kung gaano siya kalakas mga kasaka. So mga kasaka, ako naman. Testing doon. So kailangan natin ang ganito mga kasaka. Pang protekta ng mata. Baka magbabalandra mga kasaka. Ay, wag na pala mga kasaka. Basta kailangan lang natin magkuhan mga kasaka. Mga kasaka. Testingan natin tong 1911 mga kasaka. So yung mga kasaka, tignan natin. So yan yung mga kasaka, tad-tad siya. Hindi siya naikuan mga kasaka. Kasi tignan nyo mga kasaka, dito na lang. Sa likod, may nabutasan siya mga kasaka. Ito mga kasaka. So ito mga kasaka, muntik na. Makapal kasi itong karton mga kasaka. So malakas siya mga kasaka. Stop mo pa lang.
So, ayun, ayun mga kasaka. Na-testing na natin mga kasaka. Kung nagustuhan mo ang aming video, don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye! Bye.